Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So ayan guys, nandito na naman po tayo. Gagawa na naman po tayo ng reaction photos. So ayan guys, bali naisipan ko pong gawin ito kasi ito po yung mostly na nire-request content po nila. So may nag-request po nito kaya gagawin po natin siya. And ayan, naisipan ko, bali hindi po sa akin yung picture na mga i-react ko. So I decided to mag-post sa aking social media accounts and then nag-drop naman po sila ng mga latest picture nila and then ayan guys, i-react natin sila. So based on my reaction guys, wala po akong dapat, disclaimer lang po, wala po akong dapat patamaan. So ayan guys, this is for entertainment purpose only. So ayan guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel. So i-hit mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa lahat po ng mga latest uploads ko. And ayan guys, umpisa na natin siya. So, let's start it. Ayan guys, bali first in line na picture natin. Ayan guys. So, umpisahan natin sa pinakamaganda. Yan, super latest picture nito. Oh my God, kung ano nangyari talaga. So, tignan na lang natin dito sa gilid ko. Ayan, si Samantha Montecarlo. Oh my God, si Samantha Montecarlo, guys, is trivia lang po. Naging friend ko po siya. So, ayan guys, bali hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Bakit parang naging paninga. Kakaiba yung itsura niya na, guys. Parang iba na, as in talagang, nung nag-post siya sa sa timeline ko or dinrap niya yung picture niya. Natawa ako talaga guys kasi siya yung pinaka first na nag-post ng picture or nag-drop ng picture. Kaya ayan, natawa ako dun sa naging lalaki siya. Oh my God, parang kakaiba na itsura niya ngayon. So ayan guys, so siya thank you guys kay kay Samantha Montecarlo. And next po, ayan si Ate Helen. Si Ate Helen Sargote Fernandez. Ayan guys. So bali napaka napaka-supportive niya sa akin. Napaka-supportive niyan. Taga dito yan siya. And then, medyo kamag-anak pa po namin sila. So, yung asawa niya pala ang kamag-anak ko. So, ayan guys, bali, magre-react ako sa picture nito. Hindi naman siya nagbabago. And, ayan guys, bali, gumaganda pa rin siya. Patuloy pa rin siyang gumaganda. So, parang, eto kasi is, naging katrabaho ko din po siya last time na nagtrabaho ako sa, sa Tahian. So, next in line picture. Ayan si Alea guys. Si Alea naman is isa po siya sa admin ko po from, I think, eto siya ata yung Zamboanga or, Nueva Ecija. Basta, if I'm not mistaken po, isa po doon sa lugar na yon kung saan po siya nakalugar. So, ayun guys, bali, napakabait po nila, ayan, napakabait nila sa akin. And then, sila yung napaka-supportive talaga sa vlog ko. So, talagang lahat ng latest video ko talagang sinishare nila. Ayan, so thank you anak. Ayan, daddy kasi yung tawag niya sa akin. So napakaganda niya sa picture na ito. Dito nyo po sila makikita guys. So next po tayo. Oh my God, eto na guys. Sinasabi ko sa inyo, eto na yung pinakamaganda. Grabe. Hindi mo makikita sa itsura niya na hindi po siya totoong babaihan. Pero pag nakagamit siya talaga, grabe. Oh my God, perfect talaga siya guys. So parang hindi ko ma-imagine yung mukha niya na isa pala siyang bisexual sabihin natin or gay, ganon. So pero hindi mo talaga siya mahalatang ganon siya yung itsura niya kasi babaeng babae po yung forma niya, si Seth Oranza guys. So Seth Oranza guys, pa-add na lang po siya sa kanyang Facebook account. Napakaganda niya guys and napakabait po ni Seth. Ayan, medyo nakakahalubilo naman na namin sila. So ayan guys, next picture. So ayan si Jenilyn. Si Jenilyn guys, is napakabait din pong bata ito. So napakagaling pa siyang gumawa or magkatha ng mga tula. So bali kung gusto niyo po ng mga magagandang tula, mga magagandang photos guys, punta lang po kayo sa timeline niya, talagang super sulit talaga. And ayan, mayroon din po siya mga online shop. So promote na natin yung online shop niya. Ayan, pwede po natin bisitahin ang kanyang Facebook account. So ayan guys, next po tayo, Jenilyn yan. And then ayan si Edeline. So natawa ako kay Edeline kagabi. Parang kasi syempre sinabi ko is magda-drop ako ng picture, magda-drop kayo ng picture sa aking social media account. So nagtanong pa siya. Sabi niya, pwede daw ba? Alam mo naman hindi siya pwede, 'di ba? So lahat kasi naman dito is welcome sa aking Facebook. Ayan, ako nagre-response kahit na punong-puno na talaga yung
Facebook ko, as in sobra guys, kahit nasabi na nila dyan na pa-famous ako, pero Wait a minute. Who are you? talagang punong-puno na guys, mahirap na ako mag-accept, pero thank you pa rin. Ayan, maraming salamat kasi andun pa rin sila, ang dami pa rin nag-friend request sa akin, and then nagde-decide ako na mag-unfriend yung iba, i-unfriend ko yung iba na hindi naman talaga active sa akin. So ang ginagawa ko is ina-accept ko po yung mga mga nagpa-friend request sa akin ngayon. So ayan guys, si Edeline Garcia guys is from dito lang din po sa Noche Norte. Ayan, napakabait na bata nito. Talagang siya, supportive din po siya sa akin. So ayan, thank you. Thank you so much kay Edeline Garcia. So next picture tayo. Ayan si Jen. Jen si Jen Maniaol, bata pa to guys. Parang kasi edad lang ata ng kapatid ko. Actually, classmate niya nung grade 6 sila. Pero supportive din yan. Supportive din yan sa akin. Talagang halos lahat din ata ng videos ko, ayan, inaabangan niya. Ayan, kahit na medyo may pagka SPG yung mga videos ko, pero talagang andyan sila to support my videos. Ayan, thank you so much, be. Ayan, napakaganda niya talaga. Grabe, pag nakita niyo sa personal to guys, parang hindi po siya Pilipino. Parang half siya I think para siyang half Korean o Chinese, ganun. Parang kakaiba yung mukha niya kasi ang ganda ng anggulo ng face niya. So makikita niyo po siya dito guys. And pwede niyo din po siya guys i-follow sa kanyang mga social media accounts. So next in line po. Ayan. Oh my god. Talagang nabigla din ako dito sa isang ito kasi crush ko din to dati. What? Okay. Nung mga high school life ko pa lang. Pero ngayon, syempre, medyo friend kasi talagang mahirap naman magmahal yung mga katulad namin. Char! Oy, ganun ba? Talagang make na naman talaga to sa video na ito. Talagang ako kasi parang naging friend ko muna siya, ganon. Pero naging jowa siya ng kasama ko sa aking partido, ganon. So ayan si Erica Joy Ico. Iko Ramos, ganon. So, ayan guys. So, maganda siya guys. And then, parang, hindi naman natin siya masasabing maputi. Pero, maganda yung kutis ng Pilipino talaga yung kanyang kutis. Maganda siya sa impersonal. At saka maganda pa yung ugali nito guys. Friendly siya sa lahat po ng mga tao nakakasalamuhan niya. Next. Oh, this is it guys. Nag-uumpisa na po yung mga makagagaga. Oh my god, talagang nasisiraan talaga ako ng ulo. Hindi ko kasi ina-expect guys na may mga magda-drop ng pictures sa aking Facebook na mga lalaki. Pero nung pagkakita ko, grabe, nung ilang minutes pa lang, ang daming nag-drop. Puro halos karamihan is boy. Tapos yung iba hindi ko na talaga naisama kasi nga po medyo overload. Ayan, so ibig sabihin matatagalan kasi yung video natin. So ayan guys, si Eugene po ito. Si Eugene guys is naging friend ko rin po siya, and ayan, mabait din po siyang bata. So ayan guys, bali friendly din siya. Ayan, so bali ewan kung taken to or single, pero wala namang pag-asa sa mga ganyang mga itsura. Oh my god, talagang super perfect kasi mga face nila. Just next picture po tayo is eto guys, ito yung pinakamabait na kaibigan ko. Super supportive talaga ito guys sa aking vlog. Sa lahat po ng mga vlog ko, ayan, hindi lang po siya napaka-supportive kasi talagang grabe. Parang sabihin na natin sa 100%, lampas siya sa 101 kasi lahat po talaga as in, kahit na saan po natin siya isama, go na go po siya. Siya po si Ronron Mamaril. So makikita po natin siya dito guys. So bali, ayan guys, lahat po parang pinasok niya ng trabaho kasi siya photographer, videographer ko na siya, nakakasama ko siya lagi. And ayan guys, pag nasaan nyo na po yung picture niya guys, talagang, kakaiba talaga yung picture niya. Ako nga ilabak sa kanya. Oh my god. So next picture tayo guys is si Danilo. Si Danilo guys is, hindi ko pa siya gaanong nakasama, pero parang siya magaan yung loob ko sa kanya kasi medyo parang like me na ganun yung niya, kilos at galawan niya, ganun. So, parang pag mga ganun kasi mga kalahi po namin, sorry siya na kasi sa boses ko kasi medyo na siya, pause na ako kasi ang dami, diretso na talaga yung pagkakaano ko. Excuse me po. So, ayan guys, bali, siya, friendly talaga kasi ito parang hindi ko pa siya nakasama, pero
sa ano niya, sa the way she talk sa mga friends niya, kasi nakikita ko naman sa school ng Lalshan. Mabait talaga siya, guys. So si Danilo is super friendly siya. Parang hindi naman talaga sa sinasabi kong bisexual siya. Pero sa tingin ko kasi bisexual siya, kaya ang gandang loob ko sa kanya. So ayan guys, thank you po kay Danilo. Thank you, be. Ayan, next po tayo. Oh my God. This is it, guys. Ayun guys, so si Nicole Bato is Yan, ultimate crush ko yan. Itong college life ko. So, ayun guys, so parang siya, teacher na kasi siya ngayon pero ang hirap na talaga kasing ma-inlove sa katulad niya kasi syempre professional na siya, tapos ikaw andun ka pa sa level na hindi mo pa siya ka-level. 6.5 hours later. So, next picture po tayo. So ayan, si Criza Sergote. Ayan si Criza Sergote, bata din to guys. Talagang grabe yung mga bata kasi pag ng mga bata dito sa amin, hindi sa pag-ano, yung mga bata dito grabe sila. Pag nakikita nila ako, kuya gusto ko sumama ganito, gusto ko ganito, ganon. Parang pa-shoutout naman sa ganito, ganon. So ayan guys, bali napakabait ng batang ito, and then talagang supportive siya sa akin. Supportive din po siya sa mga friends niya kasi nakasama sila sa BL series na ginagawa ko. So ayan guys, napakabait ni Criza. Ayan, shoutout sa iyo, be. Ayan, thank you so much. Magandang babae ito guys. Ang ganda ng kutis niya, hindi siya pang kutis ng Pilipino, pang kutis ng Amerikana. Ganon, patok, ganon. Oh shit. Oh my God, talagang hindi ko kakayanin to pag ito yung mga nakasama ko. Oh my God. Pero friend lang talaga, pero may padila pa. Hanap pa naman namin siya. Pero grabe yung grabe yung sinet niyang picture or dinrap niyang picture, kakaiba. May padila. May pahiwatig siya. Charot! This is William Troncoso. Ayan, thank you, be. Ayan, napaka-supportive din ito, guys. Shoutout kay William Troncoso. Ayan. Kung gusto niyo po siyang i-add sa kanyang Facebook account, William Troncoso, siguro naman mag-accept yan. Hindi naman siya pa-famous Oh my God, katulad ko lang yan. Thank you so much guys. And next in line picture po tayo. Oh my, really big. Ayan guys, ito kahit na napakalayo, parang long distance relationship, friend relationship kami. Mabait to guys. Sa lahat po ng bagay, maaasahan mo siya. So, bali nagtutulungan kaming dalawa. So, ayan guys, andyan po si Maki Fabia. Ayan, thank you. Ayan, isa din po siya sa admin ko guys ng Pangasinan. Admin ko siya dito sa Pangasinan. So, thank you, be. Ayan, napaka-supportive friend po niya. Nakakasama ko din po siya sa vlog ko guys. Napakabait po niya. Ayan. Kung sino po yung mga gusto pong manligaw sa kanya, magligaw na po kayo. Feel free lang po to message him. Or her. Oh my God, perfect. Paminta din like me. Nagpaparami kasi kami guys. So, yung mga gusto pong mag-join sa aking mga Facebook group, mag-join na kayo guys. Ay, ilalagay ko po yung yung aking channel dyan. Ay, aking account dyan sa aking baba. Oh, so dyan po sa oh my God, super perfect talaga. Next in line po natin is, ayan guys, so, si Aaron. Oh my God! Diyos ko po! Parang, ang sarap niya talaga guys. Sobrang sarap niya. Ayan. Super perfect niya guys. Pero, napakabait niya. Actually guys, this is my first time na nangyari sa akin nung nag-live kami through Facebook. Pero, yun ginawa po namin siyang challenge. Ayun po yung Jowa Challenge lang nung time na yon. So, pero lang naman siya, parang eme-eme lang na laro-larong ganun. Pero grabe, it's perfect talaga. Nakaka-inlove siya, grabe. Pero pinagnanasahan siya ng karamihan. Char! Next in line. So, ayan guys, si Kimberly. Si Kimber po is siya po yung pinaka mabait na friend ko po, si Kimber. Ayan. Mabait din po siyang Kimberly. Ayan. So, thank you so much and maraming salamat. Ayan, napakabait po niya sa aking Facebook po. Napaka-supportive niya. And thank you kasi andyan po siya lagi. Napakaganda, beautiful girl. Oh my God, pasoka. Sana all may jowa. Balik nakita ko siya kasi last time is kasama niya yung jowa niya. Chismis. Oh my God! This is it guys. Oh my God, this is my kamote. So ayan guys, bali ang next po natin ngayon is si Kelly Fontanilla. So makikita niyo po siya dito guys. So si Kelly Fontanilla guys is siya po yung pinakamabait na vlogger na nakilala ko po dito sa balat ng YouTube. Kasi sa YouTube kasi is parang bira yung magiging friends mo na vlogger to vlogger din. And ayan guys, bali nakilala ko po siya, napakabait din po niya, from malayo siya, Ilocos ata if I'm not mistaken. Ay napakabait po niya. And meron din po siya guys
BL series, abangan nyo lagi guys. And thank you siya po din po yung nagturo sa akin or laging nakakapansin ng mga vlog ko. So ayan, thank you po kay Kelly Fontanilla at mabait po siya guys. So supportan po natin yung kanyang mga BL series. Thank you. So, ayan guys, bali, next in line feature po tayo ngayon is si Lori Ramos. Si Lori Ramos guys, ayan, pwede nyo din po silang i-subscribe sa kanilang YouTube channel. May YouTube channel din po sila guys. Si Lori Ramos is po siya, napakabait din po niya guys. Ayan, mabait po siya at napaka-supportive din po niyang vlogger. Vlogger din po sila guys, sa Leng and Loreng. So ayan guys, i-subscribe nyo po sila. Ilagay din ko din po dito sa baba para makita nyo po. Napakaganda din pong babae nito at saka babait, friendly, ganon. Sa lahat po ng mga wala siyang inaatrasan. Pero grabe ang bait-bait niya guys. Sa first impression nyo talaga sa kanya, parang masungit yung tsura niya. Pero para sa akin kasi hindi ang bait-bait niya. Oh my God, perfect. Next in line picture po tayo. Oh my God, this is it. Kamote. What's that? Next in line po natin is si Amor Jan. So hindi ko talaga inaasahan to guys na magdo-drop siya ng image niya or picture niya doon sa aking Facebook. Ayan. So si Amor Jan, parang napakasarap niya guys. Itsura parang hubog ng katawan. Perfect na guys. So habulin din ata to pero grabe, talagang ewan ko na lang kung may papasa talaga dito. Pero napakatangkad niya guys. Ang ganda-ganda ng height niya. Ayan. Super perfect talaga. Ibang-iba po siya sa mga lalaki. Tas ang ganda ng katawan niya. Ayan. So, kung gusto niyo po siyang i-add guys, ayan, add nyo na po siya si Amor Jan. Ayan, si Amor Jan po. Binoya po yung apelyado niya. So, next in line picture po tayo. Ayan. Si Kyle Emmanuel. Si Kyle Emmanuel guys, napakabait po nito. Isa din po siyang vlogger. So, isa din po siyang vlogger guys. Ayan, ilagay ko po dito yung yung channel niya po. So, ilagay ko po dito. So, ipa-subscribe na rin po sa kanyang YouTube channel. Ayan. Napakabait po niya and friendly po siya. Nagkakilala kami guys is, hindi pa kami totally nagkakilala sa personal. Pero, grabe. Kung the way po siyang mag-chat, napakabait po. So, actually, ang first impression ko dito is hindi siya mabait. Pero nung nakaka-chat ko na siya guys, grabe. Ang bait-bait niya. Tapos, magalang pa kuya ang tawag ganon. Kahit na ganito yung namin. So, talagang na-appreciate ko kasi yung mga taong kahit na ganito ka, yung mga ganito yung physical physical appearance mo or yung the way kang magkilos. Syempre hindi nila hinuhusga doon sa the way kang kumilos, kundi doon pa rin sa pagkatao mo talaga. Kung kung lalaki ka, is tinatawag kang kuya, kung babae ka, tinatawag kang Pero syempre naman may paggalang din po kami, even yung gay is na mahaba na yung hair niya. Alam naman syempre, 'di ba? Masakit din kasi yun sa kanila, guys. So, kaya talagang saludo ako sa mga ganung mga tao. Ayan, subscribe na kayo guys sa channel ni Emmanuel guys ha. Thank you. Next in line guys. Ayan. First ko lang talaga to Ngayon ko lang talaga siya nakitang ganito. Pinsan ko to guys si Brian. Brian Daito, pinsan ko po siya. So, ayan, bali yung father niya and my mother is magkapatid. Ayan. So, ninong ko din yung father niya. Pero napakabait din ito. Kahit na hindi ko pa siya nakita personally. Kasi actually, parang ilang taon na niya, parang 20 years old na rin ata yan, pero hindi pa kami nakikita personal. Kasi, ang layo naman ng lugar nila, Bicol, Pangasinan kami. So, ayan guys, soon, magkikita-kita din kami magpipinsan. Ayan, sana nga po, sana matapos na tong pandemic na to para naman medyo magkaroon na po ng communication to personal. So, ayan guys, kung gusto niyo din po siyang i-add friend sa kanyang Facebook account, lagay ko na lang po dyan sa aking description box. So, ayan, next in line picture po tayo. Oh my God. Ayan. So, ayan guys, bali, hindi po tayo titingin sa physical appearance kasi napakabait po niya. Ang gininto ang puso niya guys, napakabait niya. So, ayan guys, napakaganda po niya. Sabi nga nila, the more na chubby, ayan. So, the more chubby, the more sexy. Ayan. Ganun kasi si Andrea Sinlao. So, si Andrea Sinlao, guys, is napakabait na bata. Napakamagalang pa, napaka-supportive. Halos nasa kanya na, guys, lahat. So, hindi kasi, yung iba kasi tumitingin sila sa magandang katawan. Kasi, parang para sa akin kasi, hindi yun basihan. It's not the basis of, pagtingin sa isang tao. Kasi, sa kanya kasi, talaga supportive niya. Hindi lang supportive yung talagang the way they talk, talagang napakagalang at saka talagang niya sa mga tao. Hindi niya pinipili yung pinakikisamahan niya, ganun. So, tapos next po natin sa kanya is talagang
friendly. Friendly siya sa lahat. Hindi po siya pumipili ng kaibigan kahit na sino dyan. Thank you na lang po. At maraming salamat sa kanya. And admin ko din po siya. Pangasinan, guys. So, mayroon din po kaming group chat. Ayan, kung gusto niyo din po makasama sa group chat namin at makasalamuha. May mga tanong po kayo regarding po sa mga pagbablog. Ayan. Pwede niyo po akong i-question sa aming group chat. Thank you. And next picture po tayo. Oh, ayan. Isa po ito sa napakagaling na actress ko. So, this is the very nice, tapos ang galing-galing niya. Grabe, talagang nung first shoot pa lang namin sa kanya. Parang ilang beses lang kami nag-take. Ang galing niya talagang mag-catch up ng mga lines. Ang galing niyang memorize, ganon, kahit na yung iba hindi na nga niya mini-memorize eh. Parang in own, na lang siya. Talagang in own words na lang po niya, in own lines niya. Magaling po siya. And then, napakaganda din po niya, parang hindi po siya Pilipino. Parang hindi po siya Pilipino, pero hindi naman siya totally maputing babae. Pero, yung niya is, yung mata niya, center of the attraction talaga yung eyes niya. Talagang ang ganda-ganda. And yung lips niya, ayan, so perfect talaga. Bata pa po ito, guys. And then, ayan, nyo na rin po siya, follow nyo na po siya, or add nyo na lang po sa kanya sa mga Facebook account niya. So, ayan, guys. Next po tayo. Ayan, perfect. si Sir Jerome. Ayan, guys, bali teacher po siya, guys. Ayan, so, naging ko kasi, nakilala ko si Sir Jerome kasi napakabait po talaga niya. Talagang hindi niya kami pinabayaan nung assessment namin, time ng assessment namin. This is the grade 12 kami, yan. Grade 12 po kami talagang dito. Sila po yung nag-train sa amin kung paano kami makakuha ng NC2 namin. So, super thankful ako kay Sir kasi naging part po siya ng aking journey nung grade 12. So, bali, nakakuha kami ng NC2 namin because of him at saka yung sa mga team nila. So, ayan guys, thank you po kay Sir Jerome. Ayan, napaka-supportive niya rin guys. Aabangan niya daw talaga ito. Ayan guys, thank you sir. Ayan, andito naman din po si Ma'am Aubrey. Si Ma'am Aubrey guys is parang konting panahon lang kami nagkasama ni Ma'am Aubrey kasi mag-graduate na ako nung nagpunta siya doon sa school ng Nalshan. So, ayan, thank you po kay Ma'am Aubrey. Ayan, napakaganda po nito guys. And hindi po siya katangkarang teacher, pero talagang kahit kung gaano siya kung gaano siya yung height niya, ganon din po siya kagaling magturo. Napakabait po niya guys. And then thank you kay Ma'am kasi marami din po akong experience or marami din po akong memories na nabuo dahil sa kanila. Ayan. Isa din po siya sa mga naging part ng ating journey. Ayan po. And next po si Jerome de Guzman naman po. So si Jerome de Guzman is hindi ko pa po siya totally friend, pero nakasama ko na siya sa PSU dati last time. So bali ayan guys, napakabait din po niya, talagang pag in-entertain mo siya, hindi po siya yung snubber na iba kasi yung snubber talaga, yung iba talaga pag kinausap mo is hindi po talaga siya makikipag-usap. Pero siya talaga guys, talagang perfect talaga siya guys. Parang sa tingin ko kasi guys, parang maano din yung loob ko sa kanya kasi katulad ko din ata siya. Next line po tayo. Ayan, oh my god. Si Ray, Soriano. Ang gwapo, parang ang gwapo talaga nito, pero hindi ko siya kilala. Parang from Basista, if I'm not mistaken, from Basista po siya, pero hindi ko siya talaga kilala eh. Ang gwapong bata nito guys. Kung lang talaga, kung babae lang talaga ako, may love talaga ako dito. Pero, sorry kasi hindi po kami babae. Ayan guys, bali, parang pagkakaano ko sa kanya is pag reaction ko dun sa sa katawan niya. Ang ganda ng katawan niya, mas maganda sana kung tinanggal niya yung damit niya. Oh my god. Ang gwapo niya kasi. Tas para siyang alam mo yung Chinese. Yung mata niya kasi tas may paguhit pa ganon. Oh my god, talagang ang galing-galing talaga. Oh yeah. Char. Next po tayo is 2,000 years later. So, ayan guys, next na po natin na picture is si Joseph Ruiz guys. Si Joseph Ruiz parang hindi ko naman talaga siya kasi kilala, kaya hindi ko pa masyado kilala. Kasi pag may nag-friend request talaga sa akin guys, lalo-lalo na po pag nag-message na kagad sila, ina-accept ko na po kaagad. Pero minsan kasi, sensya na po kasi hindi ko minsan talaga nahaharap. Kung gusto nyo po guys na i-message ako sa aking Facebook page guys, sa aking Facebook page kasi medyo doon po active ako doon kasi syempre alam niyo naman guys, doon na po kami nagpo-focus ngayon. So ayan guys, bali parang sa tingin ko dito guys is mabait mabait po siya. At saka parang friendly din po siguro kasi syempre parang doon sa pagdo-drop niya lang, parang doon pinakita niyang friendly siya. And ang ganda rin ng katawan niya guys, maputing lalaki ata kasi syempre picture lang po yung pinakita niya, di ba? So next po natin is si Ivan.
Isa pong vendetta. Si Ivan po, dumagdag lang po ito kasi guys, parang last minute na siya, buti na lang nakahabol pa siya, pero mabait to guys, super bait po niya yung Ivan. Wala kang masasabi sa kanya, sa lahat po ng magkakaibigan. Siya po yung nagustuhan ko yung ugali niya kasi talagang napakabait po niya, the way po siyang makisama sa mga kaibigan niya. Ano po siya talagang, hindi po siya yung trash talk na na nakikipag-anuhan na talagang iba kasi ibang ugali ng syempre yung ibang tao, iba talaga yung ugali nila. So siya kasi guys, marunong po siya makisama. Kung hanggat kaya niya pong makisama, nakikipagsama po siya, nakikipagbiruan, ganun. Maganda din yung pangangatawan niya guys, medyo lang po siya, medyo maliit na lalaki, pero mas malaki po siya sa akin. Pero ayun guys, so thank you nga po pala kasi napakagwapo din po niya. And yun lang. So okay guys, ayan, next na po tayo ulit. Ayan, si Joshua guys. Si Joshua guys is parang friend ng klase ko to, kaso naging na rin siya. Friendly kasi siya, napakabait po niyang schoolmate. Kasi schoolmate ko po siya sa PSU Bayambang. So ayan guys, thank you din. Ayan, napakabait po niya. Belo, talagang siya, supportive din po siya. And thank you po Kuya Joshua. Ayan. Next po tayo, ayan, super perfect talaga. Pangmalakasan yung ganda, pangmalakasan yung beauty niya. Ayan. So, naghahanap po siya ng jowa, guys. So, kung may refer po kayo, i-refer nyo na po sa kanya. Ayan. Pwede nyo po siyang i-friend request sa kanyang Facebook, Facebook po. Siya po si Wilmer Padilla. So, si Wilmer Padilla, guys, is friend ko din po siya. Ayan, bisexual din like me. Ayan po. Siya po yung talagang pinakamabait na friend ko na nakilala sa Narsian Tumling National High School. Ayan, napakabait po niya. Next po natin is si Ina Valio. Ayan. So perfect talaga si Ina Valio. Pala. Si Ina Valio guys is isa din po siyang vlogger. Vlogger din po siya guys. Yung mga gusto po mag-subscribe sa kanya, ilagay ko na lang po dito yung kanyang channel. Ayan, subscribe na po kayo sa channel niya guys. Napakabait po niyan guys. Ayan. Very friendly din po siya. Yung mga gusto pong makikipag-friend sa kanya dahil po yung mga small YouTuber na katulad po namin yan, pwede po kami maging kaibigan nyo. Tutulungan namin kayo guys. Ayan guys, si Sunny po. Pero hindi ko po kilala kasi si Kuya Sunny eh. Pero mabait din po siya kasi syempre nag-drop po siya ng picture sa akin. Ayoko naman na dapat lahat pala akong pinipili guys. So ayan guys, balik. Thank you po. Ayan po. Ayan. So parang first impression ko kasi kay Kuya parang makajos. Makajos si Kuya, pero kasi makasalanan kasi aki si. Omae wa mou Kaya sorry na lang po, pero makasalanan talaga ako, I accept that. Pero syempre marunong naman din po akong makipag sa mga tao, syempre makisama ganon. Pero makasalanan talaga. Next po natin is si Joanna Min Murado. Ayan guys, si Joanna Min Murado is pinsan po siya ng ex-girlfriend ko dati. So, ayan guys, thank you po. Ayan, napakabait din po niyan. Friendly din siya guys. So, thankful din ako kasi naging kaibigan ko siya sa Narsian Tumling National High School. Ayan, bali. Kung gusto nyo din po siya maging friend guys, i-friend request nyo na lang po siya. Napakabait po niyan. And then, napakahaba ng hair niya katulad ko. Charot! Next, lamang po sana po nagustuhan nyo po ang video na ito. Ayan, don't forget to subscribe in my YouTube channel guys. Ayan. And i-hit nyo na rin po ang notification bell para po sa mga latest video na gagawin ko. And for more updates guys, ayan po, ilalagay ko na lang po siya sa aking description box. And also guys, ayan po, thank you po dahil 1,000 road to 1,200 subscriber na po tayo at ang bilis po guys, road to 2,000 na naman po tayo. Ayan guys. So bali shoutout nga po pala kay ate po na nagpapatulong po sa kanyang sa kanyang YouTube channel, si OFW Just Love po. Ayan, ilagay ko na lang po dito guys. Pa-support na lang po. At saka yung link niya guys. Don't forget guys, nasa notification sa aking comment drop box description box guys, nandyan po siya, ilalagay ko na lang po dyan para mabilis nyo po siyang i-subscribe guys. I-subscribe nyo po siya guys kasi napakabait po niya, nasa abroad po siya. Ayan, thank you so much. Sana gustuhan nyo po ang video na ito at sana po supportahan nyo pa rin po ang Jomsky 18 Vlogs. Maraming salamat. Hanggang sa muli, this is Joham De Vera. Ayan, don't forget to thumbs up this video and thank you so much.